Ngayong gabi, mga kaibigan at mga kasamahan dito sa Inglaterra, ang araw na ito ay isang pagtitipon na kung saan after the pandemics, nagkasama-sama ulit tayo para ipagbunyi ang ating mga tagumpay. At katulad nga ng ating title today, no, ang ating tema, pagkilala sa Pilipinong migranteng manggagawang Pilipino, subok ng panahon, handa sa anumang hamon. Yes. So that speaks of the resilience ng ating mga OFWs. Hindi lang po yung pandemic ang sumubok sa atin. Dati pa man, ang dami ng mga problema, sakuna, political unrest, kung ano-ano na nangyayari. Pero ang Pinoy nandiyan pa din. Tumitindig pa din. Lumalaban pa din. Tama po ba? Yes! Tayo. Hindi po tayo sumusuko. Paulit-ulit tayong sinusubok ng panahon. Pero lagi tayong bumabangon. Tama po? Yes! At syempre, dahil yung pagkakataon na ito, kailangan natin ipakilala rin yung mula pa po sa Pilipinas. Ngayong araw, para lang makadalo sa event na ito, salamatan natin sila, Ma'am Sheena. Of course, no? Kasama, we're very lucky this evening. Kasi kasama ko natin, no less than the Secretary of the Labor and Employment, Secretary Silvestre H. Bello III. Welcome to London, Sec. Kasama din po natin si Undersecretary Renato L. Ebarne. And of course, ang ating very hands-on na OWA Administrator Hans Leo J. Kaksa. Kaya nga, Ma'am Sheila, yung sinabi mo sa akin na may event ngayong araw, sabi ko, i-move ko yung date ng aking paglipad. At alam naman ng mga kababayan natin dito na taga-Canada na ako, sabi ko, hindi ko papahintulutan na hindi ko ma-attend itong event na ito. At makita ulit ang mga estudyante sa Polo OWA. Palakpakan naman natin ang bawat isa. Speaking of palakpakan, meron pa ho, no? May makasama pa ho tayo. Of course, Executive Director Noel Binag, sir. And Ms. Jennifer de los Santos. Hello. Also, no? Siyempre, ang ating napaka-supportive na Philippine Embassy na full force ho ngayong gabi dito. Nandito ho silang lahat, kaya napaka-swerte ho natin that we are being joined by the Philippine Embassy, headed by, of course, our very supportive Ambassador Antonio L. Lagraneo. And of course, our Consul General Renita Rodriguez, Ma'am Ren. Ang ating napaka-supportive na Consul Ana Marie Hernando, Consul Ann. Andito din ho kasama natin si Consul Sheena Escoto Tesorero. Also with us, Vice Consul Beatriz Alexandra Martinez. Bago lang ho, kakarating lang ho na ating Consul din, Vice Consul Nino Lope. Also with us are, of course, no, kilalang-kilala din ho natin ang ating DOT, Tourism Attaché, Sir Terry Panga, sir. Of course, our SSS representative, Ma'am Lydia Katagnon, ng Jam. Ay, nakalimutan ho ba kami? Nandito ho ba si Ma'am Attorney Jean? Nandito ho ba? Wala pa siguro. Anyway, yan ho. And of course, nakalimutan. Oo, wait. Baka bukas hindi na niya ako papasukin. Siyempre, kasama natin, hindi pwedeng mawala. Very active, labor attaché, Amerifina R. Reyes. Puti na lang malakas ang palakpak, makakapasok pa din ako next week. At syempre, pasalamatan natin ang mga Filipino communities na nandito. Yes. May mga inanda po kaming performances tonight. And of course, ang nabanggit nga ako kanina, ang pinaka-highlight ng ating celebration this evening ay yung awarding ng certificates of completion para sa ating mga trainees. No? Ito yung mga nakakomplete ng training programs na ibibigay ng Polo OWA London for free. So ito ho ay part ng pagiging, ng benefits ng pagiging active OWA member, kaya sa mga hindi pa naka-review dyan, alam na.
Okay, so wag na ho natin patagalin to formally welcome us all to our event. May we call on our very dedicated labor attaché, Labat Abby Reyes. Thank you so much, Sheila and Elijah. I cannot help it, but I'd really like to say, you look good together. Magandang gabi to all of you. Good evening. How are you tonight? Good. Good. Ano sabi ko sa inyo when I say, how are you tonight? Anong dapat sagot? Yes. How are you tonight? Great. And indeed, you all look great and so lovely. Alam nyo, thank you so much, really. And happy Migrant Workers Day to all of you. Palakpak! 2 years have passed, right? Yeah. And I'm sure all of you would really be here, would like to be here. Am I correct? Yes. Bakit naman hindi? Because we always love to see each other, work with each other, and of course, relate with each other. And we know that we cannot do anything without the support of each other. Tama ba? At sabi niyo, alam niyo, when we were inviting you and you received our call, our emails, many of you have been thanking us. At natutuwa ako. The first thing that you always tell us, maraming salamat for remembering us. And the second question that we usually receive, may bayad ba? Siyempre wala, di ba? But honestly, you are thanking us. But I can say, and we all say, that it is us who should be thanking you all. This is Migrant Workers Day, and this is at least our own little way of really expressing how grateful we are all for all your sacrifices, for all the things that you have done, for all the things that you continue to do for our country, for your family, and for everyone in the Philippines. You may be away from the Philippines for more than 30 years, for more than 20 years, but really, your heart, your mind, and your entirety belongs to the Philippines. Am I right? Yes. Tayo ay Pilipino sa puso, sa isip, at sa gawa. And wherever we are, the love for our country, the love for our family will never, ever wane. And during the pandemic, I vividly recall the difficult situation. But because of our coordination, our partnership, collaboration, we helped more than 8,000 Filipinos here in the UK. Who would have thought that a little thing that we are could be able to repatriate more than 6,000 Filipinos who got to be stranded here? Who would have thought that at the time there was no communication, the pandemic was really so frightening. There were a lot of uncertainties that we could be able to reach to more than 1,000 people. And we were able to provide them food, we were able to provide them vitamins and everything that they needed. Why? Because of you. You made it happen. You volunteered to be there during those difficult times. Maraming salamat po sa inyo. And this thing that I also would like to emphasize tonight, there are so many of us Filipinos, many of you OFWs, who have been so good at what you are doing. You are so expert
whenever you focus on anything, you can do a lot. And my heart, our hearts are full of joy whenever employers tell us we would like to hire your Filipino workers. They are not just good, but we feel very much their concern. And guess what? Since the last quarter of last year, I am telling you, we are forced to leave the office at 11 p.m. every day because of the volumes of accreditation applications, volumes of requests for manpower, because employers keep on hiring and hiring Filipino workers here in the UK. And of course, I always tell this, especially for the new ones here in the UK. Remember the people who have paved the way for all of us. If not for the pioneers who came over here 20 years ago, or even 30 years ago, probably the British, the UK government, the employers here would not have known who the Filipinos are, what kind of worker we are, but because they made and planted that goodwill, that seed of goodwill, a lot of employment opportunities have opened up for all of us. And now, there are more than 200,000 Filipinos here in the UK. And 30% of this are really OFWs. And I'm telling you, our OFWs are really the best. Anywhere, anytime. Sabi nga, sa bawat hamon, subok na subok ang katatagan. And of course, may we request the old-timers here, those who have been here more than 20 years, to please rise? Tumayo po tayo. Tayo? Huwag mahiya. Palakpakan po natin sila. Dahil sa kanila, nakilala ang Pilipino sa UK. Thank you so much to all of you. Maraming salamat. And sabi nga, the highlight of tonight's celebration, is the graduation of more than 100 trainees, our skills and livelihood training program. Nag-pandemya, pero tuloy pa rin tayo sa training natin. And this could not have happened without the good hearts of our trainers, our volunteer trainers. Please stand for you to be recognized. Our trainers, please. Tayo ang ating mga trainers. Palakpakan mo natin sila. Maraming salamat po sa inyo. Ito ang gabi ng pagpupugan. Kaya kami nagpapasalamat. And of course, before I end, I am really, and we are really very happy tonight. And we are so thankful. Last year pa natin siya hinihintay. Finally, our dear Secretary of Labor and Employment, Secretary Sylvester H. Bell, return is with us. Sir, maraming salamat po. You made this celebration really special. At syempre, kasama ang buong delegasyon, Yusek, syempre, Boy, maraming salamat po, Yusek Renato, and of course, Admin Hans, and of course, our Executive Director, Noel Binag, and of course, si Miss Jen, at syempre, sabi nga, Sir, our dear Ambassador, since the time that we came here, you have been like a father to us. Maraming salamat po sa inyong suporta. At sa lahat ng mga kasamahan natin sa Philippine Embassy. And of course, this could not have happened the way it is now without our my very good teammates. Kung wala itong mga to, wala yata akong kayang gawin. Siyempre, maganda ang ating palatuntunan ngayon because we have our welfare officer, Sheila. Yes! And we have A.S. Marifer. And A.S. March. Maraming salamat po sa inyo. At syempre, Elijah, thank you so much. To all of you, God bless us all.
And we wish you the best in everything that you do. Salamat po. Maraming salamat po. Once again, palakpakan po natin Ma'am Ambertina Reyes. Thank you, Dr. O sabi ni Ma'am, good looking daw together. Pero hindi mo naman ma-spell correctly ang pangalan ko. Oo nga. Nakita nyo kanina, Manila naman ang spelling. Lagi kong co-host si Elijah sa Migrant Workers Day celebration. And every time pinapakita niya sa akin yung graph niya, pino-correct ko, ang spelling ng pangalan ko ay S-H-E-I-N-A. Pero pagdating ng video, S-H-I-E-N-A. Sorry naman ma'am, pero syempre, ito nga inaabangan natin, di ba? Mamaya meron tayong presentation at handog para sa bawat isa. Yes, so, pero bago yan, of course, hindi ho makukumpleto ang gabing ito without the message of our very dedicated, very supportive na Philippine Ambassador, His Excellency Antonio M. Lagavero. Honorable Secretary Sylvester Delio III, Undersecretary Renato Ibarle, Co-Administrator Hans Leo Capdat, Executive Director Noel Bina, Ms. Maria Genevieve de los Santos, my labat Ambertina Reyes, Welfare Officer Sheila Aguilar, colleagues in government, sa ating mga masisad at masisipag na kababayang magagawa dito sa UK at Ireland. Friends, ladies and gentlemen, good evening to all of you and happy Migrant Workers Day. It is with profound pleasure that we welcome Secretary Bello and his distinguished delegation to London this time. I say this time because the good secretary was supposed to pay us a visit last year, which did not push through, owing to unforeseen circumstances. And so we are doubly delighted that Secretary Bello finally joins us tonight for this celebration of Migrant Workers Day, as we express our gratitude to you and the millions of overseas Filipino workers around the globe. Today we celebrate you, our overseas Filipino workers, and your dedication and commitment to your professions, as well as your many sacrifices and struggles in choosing to be away from your loved ones to work in a foreign country in order to give them a better life. We honor you today for your invaluable support to our national development and for your myriad contributions to the economies and societies of your host countries. Wherever you are in the world, whatever profession or sector you are in, you carry the Philippine flag as our country's talented, skilled, dependable, honest, and dedicated workers. As I always say, you, our ambassadors of goodwill, truly deserve the accolades of a proud nation. Together with the Department of Labor and Employment, headed by Secretary Bello, the Department of Foreign Affairs, and the Philippine embassies and consulates around the world, this embassy included, we assure you that we will continue to promote and protect the interests of overseas Filipino workers around the world in partnership with our various Filipino communities and our host governments. Let me take this opportunity to thank you, our overseas Filipino workers, and indeed all the registered voters in the UK and Ireland
for your support and cooperation that greatly contributed to the smooth and orderly conduct of overseas voting at the embassy. I also wish to commend and thank those of you who selflessly volunteered their time and effort to support the embassy during the month-long overseas voting period. We take our hats off. As we prepare to commemorate the 124th anniversary of the Declaration of Philippine Independence on the 12th of June, I urge our overseas Filipino workers and indeed the larger Filipino communities here in the UK and in Ireland to continue extending your support and cooperation to worthy causes that would redound to the benefit of our fellow lives. Let us all hold our heads, hold in our hearts the fervent hope that our country be blessed with continuous peace and prosperity, and that all Filipinos will always remember the bravery and heroism of our forebears, they who laid down their lives to win the freedom and democracy we all enjoy today. Again, on behalf of the Philippine government, allow me to thank you, our overseas Filipino workers here in the UK and Ireland, for all that you give and all that you do for our beloved Filipino nation. Mabuhay ang manggagawang Pilipino. Mabuhay tayo lahat. Maraming salamat, Ambassador Antonio Aguinaldo. Ngayong gabi nito, marami tayong masasaksihan. At sabi ko nga sa iyo, talagang hindi ko pinahinto yung mga pwedeng gawin sa susunod na mga araw. But then, ngayong gabi nito, marami tayong entertainments. At syempre, pinagmamalakihan ng ating bansa. Isang singer po, isang nurse, ang halugan po tayo ng napakagandang kantahin. Tawagin po natin si Miss Angel De Dulo. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ang kanta ng to ay para po sa inyo.
Maraming salamat. Angel is from Davao, tama ba? Ilang years ka na dito? 6 years. 6 years. Saan trust ka na ulit? From Brighton, but I've just got a job here in London, so I'm starting in 2 weeks. Yes. Congratulations. And thank you so much, Angel. Okay, and now, isa sa pinakahihintay natin to deliver his message para po sa ating lahat ngayon. Galing pa ho sa Pilipinas, ang ating pinakamamahal, napakasipag, napaka-approachable. Lahat yata ng OFW, alam yung number niya. Our Secretary of Labor and Employment, Secretary Silvestre H. Bello III. Ano pa ang natin? Thank you, Sheila. Hindi ka bagay mag-MC. Ano ba, Grace? Dapat ikaw kumanta. Alisin ko na lang ito. Ang singko lang nag-i-master mo. Kuya sir, wala na po. Sir, hindi daw sa yung mask. Last time yung biyaya ko na na-COVID ako eh. Punta kami sa US na nagkita kami ni Sheila. Di ba nagkita tayo sa Canada? From Canada, dumaan ako ng LA. Walang nagmamas. Bago ko makasakay sa aeroplano, na-COVID ako. Sana naman hindi ako COVID. Hindi na po sir. Wala nang COVID sir. Your Excellency, Ambassador Antonio M. Tagdameo, kaedad ko po si Ambassador. Ganun kami kabata. Si Conjen, kalimutan ko pangalan niya, no? Conjen Renita Rodriguez. Hindi ko makalimutan yung Vice Consul, si Hernando. Kasi auntie ko yan eh. Matanda ko sa akin. Yung ibang kasama ko dyan sa Department of Labor, pinakamatandang undersecretary ko, si Undersecretary Ovaldes. And pinakamasibag na administrator ng BOA, si Administrator Hans Carter. Alam mo ba paano si Administrator Carter repatriated mula noong March 2020 hanggang ngayon? Alam niyo kung ilan na repatriate niya na OFW? Sino makahula sa inyo? Bibigyan ko ng relo niya. No? 6,000. 6,000. Ayan, hindi pa naman ako ibigay ito ng relo ng Duterte. Oh. Ang inuwi ni Administrator Carta, March 2020 hanggang today is 1,029,000 na OFW. Ganon karami. When we say repatriate, sinagot niya ang pasahe. Pagdating sa Pilipinas, pinalubog sa airport, dinala sa lahat ng hotels ng Metro Manila. Punong-puno ang Metro Manila. Okupado, 11,000 at any given day, 11,000 or more ang OFW na naka-quarantine sa lahat ng hotels ng Metro Manila. They occupied all. Manila Hotel, Sofitel, Diamond Hotel, Conrad Hotel, you name it, puno-puno ng OFW. Yun ang ginawa niya. Magte-text sa akin, Sir, tapos na ang quarantine period ko. Bukas, uuwi na kami. Ito, Sir, pwede bang mag-request? Bakit man? Sabi ko,
Ano bang request mo? Eh, sir, magpapa-extend sana ako 2 araw. Sabi ko, bakit naman hindi? O, nasaan ka ba naka-check-in? Dito ako sa Contrador, sir. Sabi ko, okay. Kahit hindi 2 araw, I will give you additional 2 weeks. Pero wag sa kontra, doon ka sa solo. Ganun ka puno. Ganun ang trabaho ni Administrator Lance. Bilib ako dyan. Bilib ako. Maswerte kayo sa OWA. Ay, meron kayong administrator na napakasipa. Ang lakas pa naman kumain. Pero tingnan yung katawan niya. Salamat sa inyo lahat. Ganun ang aking mga kasama Hindi ako makapagsalita. Kaya sayang, I have only barely 30 days Sa to go. front table. And I'll go back to being private member. Sayang, meron ako prepared na speech. Ewan ko, Nawala yun ang problema ko, Ami. Parang may buntok sa bago. Totoo, totoo yan. Binigyan ako ng ating staff ng space. Para sabi ko para nakapagdala naman ako. After she gave me the draft space, humiga ako sa kama, binasa ko. Nakatulog ako. Nagising na ako nung kumatok si Jen. Nung hanapin ko yung space, wala na. Oh, yeah. Hindi ang mundo. Kaya, sino bang gusto mo sumama sa akin? Matulog lang. Yung mga Ilocano dyan, sinutikiat natin kumakas. Nabibat yung bakit ka? Hindi medyo ubing-ubing na. Bakit ka? Anong mga Bisaya ba? Ilonggo ako, hindi ako Ilocano. Bisaya, Tagawa. Pwede, kasi mag-voluntaryo mauwal ako. Tulog lang. Daghan na eh. Kaya dito, sir? Daghan kayo eh. Kaya mo dito? Aba, pwede lang matulog na pwede. Mga 10. Daghan na eh. Eh, akala ko kayo magulog na. Tatlong nurse. Ang nurse, Dahil ang asawa ko. therapist mo Ang yung asawa ko pa naman napakatapang. Alam niyo ba ang asawa ko kung gaano balsamator lang. mag-umpisa ang kampanya? Hindi na umuwi. Hinatid niya ang asawa ko, yung anak ko, yung bunso kong anak, nag-aaral sa New York. Hinatid niya, hindi na bumalik. Alam niyo kung bakit? Kasi sabi niya, nung mag-umpisa ng kampanya, dahil, pwede ba magdalay ka ng tarpaulin ni Aida sa bahay? Sabi ko, Mami, sabi ni Presidente kong, wag hindi kami dapat makialam sa politika. Tahimik lang kami. Ginagabi, may pinisan ko naman yan eh, maintindihan yung Presidente. Sabi ko, hindi maintindihan ng Presidente yan. Stricto yung sinabi niya, walang makialam na cabinet member ko. So, tahimik lang kami. Hanggang ngayon hindi pa umuwi. Ewan ko kung hanggang kailan sa doon. Pero ayaw talaga umuwi eh. Anong magagawa ko? Kaya, Tampo na. ano muna. Part-time. Hindi naman ako mapili masyado. Sa edad kong ito, ang bali ba? Hindi tayo nagpipiligan niya ba? Basta amoy tao, pwede naman. Anyway, after nakakuha siya ng kopya niya eh. Nakakuha siya ng kopya.
Alam niyo, 30 days na lang ako. Ayaw ko sanang tumuloy. Yung first time, this will be the third time na tutuloy ako, pero hindi ako natutuloy dahil unang-una, ang daming conflicting schedule, so na-cancel. Pangalawa, papunta na ako na COVID. Na-COVID ako. Yung nalaman ng presidente na na-COVID ako, tumawag sa akin. Hoy, Bebot, umalik ka na sa Manila. Huwag ka nang sasabi na na-COVID ka. Alam ko nang bababae ka ng gas, sabi sa akin. Bumalik ka na ng Pilipinas, magtrabaho ka na. Pero talagang na-COVID ako eh. Kaya, dalawang beses pala ako na-COVID. One in Isabela, another one in LA. So, ito, ang inandaan ni namin. Kung magustuhan nyo ito, pasalamatan nyo sila. Pansay lang to, binasa ko kami na puro pambobola eh. I think it's better na I greet you all happy Migrant World Thursday. Talaga na you deserve a special day to celebrate your being migrant workers. Talagang kahanga-hanga kayo. That is why our President loves you very much. Mahal na mahal kayo ng ating Pangulo. Basta OFW, walang ano-ano ng ating Pangulo. Lahat ng pabor. Nung kailangan ni administrator takda ng pera, dahil sabi ang dami, ilan inuwi niya? 1,028,000. Pamasahe. Pagdating doon, quarantine, una, 14 days. Naging 10 days, naging 7 days, naging 5 days. Mabuti na lang yun na. Pero pagdating mo doon ng quarantine mo, pagkain mo, medisina mo, sagot ni administrator data. Saan ang galing ang pundo? Galing kay President Duterte. Pag sinabi na, Bebot, may pera pa ba? Sir, may yung konti na. Yes, dagdagan mo ang pera ng OWA. Ayan. Ganun kamahal kayo ng ating President. First day nga sa as President, una niyang sinabi sa akin, alam mo, Belwas, sabi niya, yung mga OFW natin, pag nag-a-apply for OEC, anong ginagawa? Pupunta sa police, or police clearance, pupunta sa NBI clearance, pupunta sa court, or court clearance, pupunta sa pag-ibig, PhilHealth, lahat, offices, including sa DFA para kumuha ng passport. Pagod na pagod yung ating mga OFW. You better come up with an office na nandun natin yung sinihan para isa lang ang puntahan ng ating OFW. Now, we have 18, anong tawag doon? OSCO, no? Overseas. One-stop shop for OFWs. 18 na yan. So, ang OFW natin, ano ba pwede natin bigay? Sir, alam mo mga OFW, ang laki ng pera nila. Do you know that? Na you have about admin hands, magkano na ba naiiwan na pera nila? Sa what? Magkano? 8 or 18.3 billion pera nyo yan. Kaya saan ko ilalagay ito? Magpatayo tayo ng bangko pa sa OFW. Ayan, you have now an OFW bank. And about 40,000 OFWs already open their account doon. Kaya kung wala pa kayo doon, mag-open na kayo. Para magpadala kayo through the OFW bank. Mas mura ang remittance fee. Saka sigurado ka. Hawak ni Administrator Ransya. Hawak niya yung pera. After that, nagkaroon kami ng cabinet meeting on
I think, early part of 2021. Nag-uusap kami ni Chairman Prospero de Vera ng CHED. Pero yung kaso lang namin nag-uusap kami. Sabi, uy, Chairman, pwede ba kung mag-recommend ako ng mga anak ng OFW na maging iskola? Sabi niyo ba, nagtutulong kayo? Ay, wala akong pundo, wala. Narinig ng Presidente. Ano yung pinag-usapan niyo tungkol sa scholarship ng OFW? Eh, sir, nag-request ako kay Chairman baka pwede magbigay ng pundo para sa OFW scholars. Oh, wala. Bigyan ka na ng 1 billion. 1 billion! Ilan ang napaboran na finance ng anak ng OFW na nasa college? Ilan ang nabigyan natin? 32,000 na anak ng OFW because of that 1 billion. Wow. Bibigay ka kasi na rin niya. Mukhang wala ka ng pera kayo, wala. Sabi niya, medyo kinakapos na siya. Hanapan mo ang pera ng ibong. Hanapan mo. Sabi niya, kaso na, hanggang 30 na lang siya. Kung hindi ka, dagdagan na naman siya. Ganun kayo kamahal ng ating Pangulo. Kung bisa nagtutuda ko baka may girlfriend na. No, FW. Meron ba? Meron dito. Alam niyo yan, si Presidente, no, maging President, he gave me about 50 pieces of Duterte watch. No. Kaya lang, kada biyahe namin, papunta kami sa Middle East, yung tayo, punta kami ng Qatar, punta kami ng Kuwait, punta kami ng... Pag makakita na magandang OFW, wait, bigyan mo yung relo ko. Bigyan Naupo sa kakabigay. Ito, sayang, hindi nyo nahulaan yung ibigay ko sana. 1,028,000. Ibigay ko sana. Anyway. Ayan guys, katabi ko. Aba, may bigay ba natin ito? Yes po, pakita mo. Kaya isa-isa na lang ito. Isa na. O yung gusto masama na po yung gabi. Sino po yun? Thank you po. At yun ang pinakamagandang mensahe na may bigay ko sa inyo. Siya yung ay, sorry. Oh my God. Mga bagong bayani. It's not an empty word. Siya yung When we call napanood niyo sa bagong bayani. ALG. Alam niyo ba magkano binibigay niyo on a yearly basis? Magkano binibigay niyo remittance niyo? Ayan siya, o, katabi ko. In 2019, ang remittance niyo is more than $30 billion. Itong 2021, akala ko babaksak dahil ng pandemya eh. Umakyat na. More pa. Ilmabot ng 31, no? 31 point something billion dollars. Eh kung wala yan, hindi gumagano ng ekonomiya natin. Yes. Because if converted to peso, that's probably 1.6 trillion pesos. Ganun kalaki ang tulong ninyo sa ating ekonomiya. Kaya yung pagtawag namin sa yung bayang bayani, it's not an empty word. Talagang bayani kayo. Pero having said that, umuwi na kayo. Di ba? Oo. Ang gusto ng Presidente is to get you back. Yes. Kung pupunta ka sa ibang bansa, not because of necessity, but choice. Kaya ngayon, wala namang masagana na kayo, pwede na kayo uwi. Ha? Wala pong masahe. Wala po siya. Ang balik. Okay na ito niyo. Talaga naman ito may paano. Maraming pera yan, nakabaon yan. Nakirme, di ba? Sa
Bisaya, naginutan. Tapos, nawala, naintindihan mo yun? Yun ang, I think that's my best message to all of you. Congratulate yourself. Na sabihin mo, Sorry, hindi ako makapagsalita. kaya naman, ay paano, nagawa namin ang lahat para naman Thank habang you. nandito kayo ay maalagaan kayo. We see to it that you are properly treated, you get what is is due to you, at wala na Sa amin sa inyo. lahat. Kaya, siguro naman nagustuhan nyo, Sa inyo. I have a deployment ban in the Kingdom of Saudi Arabia. Dahil, biro mo, 11,000 of our countrymen, hindi pinasweldo ng isa hanggang 2 taon. Wow. Inutang nila sa ating mga kababayan is 5.1 billion pesos. Wow. Eh, ilang beses ang nangako sa akin na babayaran. Mula 2016, ano na ngayon, 2022, hindi pa nababayaran. Singilin niyo po. You put yourself in my shoes. Isusugal ko ba ang ating kababayan na magpunta doon? Hindi pwede. Bayaran niyo muna yung aming 11,000 na kababayan. And then I can deploy again. Remember nyo si Yele, kababayan, nung pangalan nyo na nakita sa freezer. Mapilis. Opo. Ano? Di mapilis. Di mapilis. 1 year na pala nandun sa freezer. Oh, bless. Sa Kuwait po yun. Nagaling ko, ni-recall ko yung 2 taon natin doon. Hindi ko na nang babanggitin ng pangalan. Pero mas galing si Presidente, alam mo sinabi niya, pero total ban ka sa bayan. Total ban. Total ban kami. At hindi kami nag-lift ng ban until nagkaroon ng agreement na nandoon lahat yung mga provision na nagbibigay ng tamang tulong at tamang But still, benepisyo sa ating mga ganun kababayan. kami Kailangan hawak niya ang kanyang cellphone, hawak niya ang kanyang passport. Siya ay magtatrabaho ng 8 hours a day. Meron siyang day off for once a week with pay. Nung pumirma sila doon, nilip na niya ang ban ng deployment sa bahay. The same thing happened in Kuwait no? At nung meron tayong kababayan ng si Villaverde na talagang mutilated yung bata. Yung beyond recognition ng itsura, nagalit na naman ang Presidente. Banyo naman. Nilip lang nga nung sinandaan siya di Opo, yung mag-asawa na employer ni Villaverde ay nasentensyahan ng death. Yung babae, death sentence, yung lalaki, imprisonment lang. Ganun. Ganun kayo, kapal ng ating Pangulo. Beyond understanding ko bakit kayo ano. Ngayon, last week, May 1, siguro naman, nabalitaan nyo, you now have an OFW hospital. Nakita nyo na ba yung hospital na yan? Walang sinabi yung mga St. Luke's, Fatima, walang sinabi doon sa OFW hospital. At ang maganda yan, libre ka. Libre ka. Hindi lang kayo libre. Yung mga legal dependents nyo. Kung may asawa ka, kasama ang asawa mo. Kung may kabit ka, bakit di ba under the law, mga common law, ay pwede ang karapatan. O, huwag mo naman sabihin mo mga common law ay madadali mo akin. Hindi biro lang, baka malaman ng asawa ko. Kaya ko, mas patay niya yung asawa ko, hindi ko lang na delikado. Yan, libre. Kung may anak ka, libre. Kung may tatay ka, legal dependent, libre.
Yun ang hospital ninyo. Na-inaugurate noong May 1, May Labor Day. And it will be fully operational itong June 28. 28, no? Yusek Boy? Si Yusek Jay Bagay pala, in charge dyan sa OFW Hospital. Wala. Anong tawag yun? Yung tertiary ba, no? Adminance. Ha? Ano? Secondary. Secondary level. Libre doon. Pumunta kayo doon. Kung may anak kayo nandoon, yung pagtender, kung kasakit sila, punta sila doon. Libre. Walang bayad. So, yun po. Ano po bang? Ang dami. Yung lahat ng mga OFWs nung nagkaroon ng pandemya, all OFWs who were displaced because of the pandemic, they were given $200. I hope that you can be witness to that na meron tayong kababayan dito na nawalan ng trabaho dahil pandemya, and because of that, nabigyan sila ng $200. Nabigyan pa po. Ang nabigyan natin ng mga displaced OFWs is more than 500,000. At 20 at $200 at equivalent to 10, magkano yan? Billions yan. And not only that, may reintegration program siya every months. Pag umuwi ka, gusto mo magtrabaho, hanapan mo ng trabaho ni Adminan. Kung walang mahanap na trabaho, hanapan mo ng negosyo. Kung gusto mong lagay ng anong tawag doon, karinderya, tulungan ka, bibigyan ka ng pundo. Kung gusto mong maglagay ng mga negosyo at binas, at yung naglagay ng Manicurista. Manicure. Beautician. Shop na yan. Beauty parlor. Ang dami mga OFW na nagkaroon ng beauty parlor. Pero nga isa, naging masayista ko. Grabe namang magiging ng tip. Oo, grabe namang magiging ng tip. Pero ang ganda naman ng service, kaya binibigyan. Baka naman may happy ending. Minimum na binibigay ko sa kanya, 1,000. Tip yun, iba ba yung talagang price? Ang price na is 1,500 plus 1,000, 2,500. Kaya mayaman na siya ngayon. So I'm telling you all of this, just to show you how the President appreciates your being OFWs. Although, kagaya sinabi ko, kung maaari lang, bumalik na kayo. That's why we're trying to create jobs. Job openings para. Sabi ko nga, going abroad is a matter of choice, not a matter of necessity. Yeah. So, yun lang siguro masasabi ko. Ayun na na-inspire ko kayo lahat. Yes po. Napasaya namin kayo. Kakatawa. Alam mo yung kumanta kanila, gusto ka Joel eh. Ayun Gusto yun. Ayun po, sir, doon. Mamaya na. Pag pumayag siya pastor. So to all of you, beloved OFWs, mga Bisaya, mga Ilocano, Tagimutan, mga Bicolana, mayroon bang